Okay, mo, what's up, it's me, Gara Suzuki ulit tayo. Good morning. Bali na nandito kami ngayon sa may tabi ng beach. Mapapansin nyo yan, yun. Sa mga gustong mag-bonding dito, family bonding or anuman, tropa bonding, maganda rito. O, ito yung ka-bonding ko. Ayan, yun o. Ano yan, kagagaling na ng training yan, pansin yung suit niya. Kakagaling training, Muay Thai boxer kasi yan eh. Ayan o. Kala nyo ano yan, kala nyo babae yan. Lalaki ko ilus yan. Pakang kayo yan. Oh, ito ngayon, balik tayo ngayon dito. Balik sa Tundaligan Beach kasi noon. Ano to, medyo hindi gaano siya kaganda. Ngayon kasi naayos na siya eh. Kaya marami ng mga foreigner or mga turista na nagpupunta. Pero papansin nyo, parang ng pandemya, hindi mo talaga makontrol ang tao. Ang dami pa rin. Nawawala talaga ang social distancing talaga. Kaya kami nakadistansya yan o. Kaya ano. Pero ang mahalaga lang dyan at makapag-bonding kayo ng family. Family bonding nyo, sino mang kasama nyo dyan. Kasi sa likod ko yun, pwede kayo mag-bike. Pwede na mag-bike dito. Pwede rin kayo maligo. Meron din kasi mga lifeguard dito na susuway sa mga pasaway. Yun. Sige.